Hello guys! So for today's video, yan, nandito po kami sa farm. Papalitan natin. Kung mapapansin nyo. Yan. So, isasauli namin. Sabi ni Dadan, papalitan daw. Pero baka isauli na namin yung ibon namin na inaalagaan dito sa farm. Taga rito din yung may-ari. Tapos, kasi bakit namin isasauli? Kasi, doon sa nilipatan namin bahay sa sentro is maliit lang yung space at parang hindi namin sure kung magiging masaya sila doon. Kaya, ibabalik na lang muna namin. Yun. At si Dan. Yan, nag-fall down. Si Titit at si Titot. Yan. Sasauli na namin. Titot. Titot at si Titit daw. So, yan. Sasauli namin siya. Ito yung sa farm. May mga baka dito. Yan, nag-fall down na naman. Friendly, Dan. Friendly. Ayun na. Yan. So, yung hiningan namin is nagtatrabaho rin dito. Yan, ang mga alagang baka dito sa farm. Ang lamig. Kung alam niyo lang kanina umaga, ang lamig. Woo! 0 degree. Naglabas din kami kanina pero saglit lang. Dahil sobrang lamig. Yan. So, yung hiningan namin ng ibon is taga rito din lang. Yan o, ang dami. Ang daming baka dito. So, it's been 2 weeks na nung huling balik namin dito. So, dito. So, dito din nagtatrabaho. Dito din sila nakatira sa loob ng farm. Yeah, dito sa part na to is may mga baka din. Halamig. Yan, dito may mga baka din dyan. Yan, maputik. Oh no. Wala yatang tao. Siguro Sabado. Wala yatang tao. Baha? Yan o. Dito kami nang hingi ng ibon. Hingi yun ha, hindi binili. So yan, mga alaga niyang ibon. So yan ay hobby lang daw. Kaya nakakatuwa. Ang dami. Nakakapagpalahi na rin sila. Yan. Meron pa rin dito eh. Maganda ba yung bird nila? Gusto ko yung red. Ganda ng red. Yung red na may white ano. Wala itong jalo. Nasa kaya yung mga baby pong ng yung bagong ito siguro. Pwede sa bahay yan eh, kahit alpasan mo siguro. Oo naman. Pero pwede rin siguro. Puro Ay paano? Wala. Yan, si Dan nagtutungga-tungga. Ang lamig. Ito yung aming alagang ibon. Yan, kaso parang walang tao dito sa bahay. Hey, siya, isa ka na lang. At dito sila nagtatanim. Yan, ito na ako dumaan. Si Dan tungga-tungga. Dan tungga-tungga. Yan. At eto, meron pa silang ibon dito. Yun. Abay, kalapati na no. Lumaki na rin Bato-bato ata. Bato-bato gayan. Bato-bato ata ang tawag. Yan o, ang daming ibon pa rin dyan. Tapos dito sila nagtatanim. Kaso winter nga, kaya walang masyadong tanim. Chester, stay brown. Chester. Yan, si Chester, ang kulit-kulit. Stay brown. Dati may pugo din dito, kaso parang namatay na. Namatay bang pugo nila? Parang may namatay na kasing isa dati. Tapos dito, dati, yun, may ibon pa rin dito. Chester! Yan o, ang daming ibon. Hindi nyo masyadong kita kasi gawa ng screen. Yan. Oh, ang daming ibon dyan.
Kaya nga, dito magaganda talaga. Oh, Chester! Tapos si Chester nakapasok na doon. Yan, tapos dito may mga alaga din silang manok. 'Di ba? Ito ay lupa pa rin ng amo. Pero dito malaya sila nakakapagtanim ng gusto nila. Yan, yun ako na natunaw yung mga lettuce. Yan. Na-harvest na nila yung kanilang mga repolyo tsaka mga cauliflower. Ay, piano, Dan. Oh, shit. Andiyan mo na daw, anak. Dito kami dadaan. Yan. Di ba? Ang lawak na tinataniman nila. Kakatuwa. Naku, nung summer, nakakatuwa dito. Yan. Dini tayo. Hoy, wag mo. Don't follow, Chester. Kuha, maputik dyan. Oh. Dini. Ciao, Dan. Kasabay. Davi bye, Dan. Davi bye. Yun na. Vieni qua. Andiyan mo. Andito na sila. Isasauli na namin. Hindi namin bibidyohan ha. Bye-bye. Ciao. So yan, bumili kami ng hot choco dito sa loob ng farm. At si Dan bumili rin ng kanya. Juice naman. Yan. Ha? Orange. David, oh no, fall down. Oh no. So yan, tuloy ang paglalakad. Ako'y magbe-video, ang aking anak na ang nakiagaw na. Yun, ciao! Lalakad kami kahit malamig. Kahit sobrang lamig. Buti ka pili maputik. Madaray mo na daw. So, papunta tayo sa likod ng farm. Let's go! So, yan. Papunta kami sa likod ng farm. Video daw si Dan. Dan, video? Piano. Oh, may little vlogger na rin kami. So, yan. Pupunta tayo sa likod ng farm. Sa likod ng farm, meron silang biogas. At yan. Kita nyo ba yan? Hindi ko alam ang tawag dyan. Many bird. Let's go. Picture bird. Ay, doon tayo pupunta. Oh, yan. Ang dinadaanan ng mga traktor. Diyan kami laging naglalakad ni Dan. At dito. Yan. Sobrang lamig talaga. Nasita. Dan, put inside your hands. Put inside. Naku, nilalamig na nga. Ay, wala kagang guwanti. Oh, put inside your hands. Ay, tatay. Prego. Titing. Kita nyo ba yan? Yan ay mga tahi ng baka. Hindi pa tayo niyan, tayan. Oo nga, tahi nga ng baka. Oh, tapos makikita nyo doon, doon yung mga seagulls. Gawin natin ang ibo. Yan. Yung nandami, oh. Woo! Boo! Tapos, ito yung biogas. Yan. Biogas yan, mga tropa. Lamig. Ay, si tatay. At yun naman si Dan. Ay, busy sa pagbablog. Dan, video. Ay, kita mo ko si. Vieni qua. Piano. Yun, ang dami. Wow. Tinaboy ng anak ko. Oh, video daw, video. Oh, andiyan mo, din eh. Yun, ang dami eh. Ang baho daw. Ang dami. Oh, dito nagigiling ng pagkain ng mga baka. Gilingan niya ng mga damo. At, yan, taniman. Pero hindi iwari ko yan kay naamo. Yan. Oh, let's go na. Wow. Ang daming ibon lagi dito sa may parting likod. Yan. Ito ang paligid namin dito. At, yan. Oh, let's go na. Uwi na kami. Bye-bye guys. Sobrang ng lamig.
Bye-bye. Ciao, ciao. Yan.